kanyang ika-11 years old. At ang nagpapasabay sa kanya ay walang iba kundi si Ma'am Marfe Castillo Pade, all the way from Macau. Sasamahan nyo kami at ating tumayan kung ano ang maging reaction ng kanyang unika iha. So isa lang sasabihin ko sa inyo, let's go! Ikaw si may segment kasi ako sa Balitang Amyanan. Wow naman! Wow! Wow! Pwede ka ba namin makuha sumayaw ng TikTok? Galing yan! Feature namin to sa TV. Mag-oo ka na lang. Babayaran ka naman namin na. Babayaran. Pero kailangan kailangan kami magbibigay ng damit mo. Parang may problema ka. Tip mo, okay lang ba yun? Okay lang sa'yo yun? Okay lang kay mama mo tsaka kay papa mo. So, asan si papa mo? Nasaan ka kampo? Si mama. Sa Macau siya. So, ayun. So, tawagin mo muna si papa kasi gusto ko siyang makausap ha. Sa mo kayo. Parang may naamoy ako hindi maganda. Ang kay ni Christine hihingin lang po sana namin yung consent mo kasi papalabas namin sa TV para niya. Para po baka may mabayo din kami. Ano ako, tite? Sabi na, di kita Pero yung permiso nyo, kayo mo naman yan. Feature namin sa Galing yan! So, adi halika, pakuha ko sa'yo muna yung yung magiging outfit mo, ha? Ikaw magsapatos. Iyangat mo lang, iyangat mo lang. Di ba, wag mo tayo po sa tayo yan. You know. Alright. Ayan, sige, pas. Ayan. Masakain na sa ulan ni Christine. Happy birthday! So, Christine, bago mo hipan yung kandila, may ka-wish muna kung ano yung wish mo lang. Uy, picture di mo! Ano the wish mo? Anong wish mo? Kahit sa'yo na, then pagtapos ka nang mag-wish, hipan mo na yung kandila. Ayun. So, happy birthday na Christine. So, bago ko ibigay yung sorpresa para sa kanya na isa pa, gusto ko munang hingan ng mensahe. Unang-una, syempre si tatay. Ayan, sige kuya. Pagkakain mo sana. Para pag mga asit pusa. Sana magpakabait ka.
Mag-aral ng mabuti. Thank you, Lola. Oh, Nanay, happy birthday Pwede na, kamo. Agadam ka na. May kadi nga sila. Happy birthday. Nice. Nasaan si Andre? Saan mo, Andre? Andre! Yun, galing ah. Ito syempre message ni Mami mo para sa'yo. Happy 11th birthday, Tintin. Lagi mong tatandaan. Mahal na mahal ko kayo ni kuya mo. Magpakabait kayo lagi. And syempre, of course, huwag natin kakalimutan yung mag-aral ng evening. At saka sumunod kay Papa palagi. Ito lang sinasabi ng mga titas, mga pinsan mo, susundin mo lang palagi para doon sa kaputitan mo. Ano? Ayan, sinago mo ito? Sophie, gusto mo pa ba ng isang sorpresa? Mag-tiktok ka muna. Oh, na yun. How it sounds. Diba, napag-tiktok na natin siya kanina. So, Antin, ito ang isang sorpresa para sa'yo. Hindi ka rin pa. Hey, alam mo. At ito na lang, Tin. Hilain mo to. Yan, yun na. Okay, Tin. Yan. Wow. Sana all. Anong masasabi mo? Siyempre sa surprise sa'yo ni Papa at saka ni Mama. Of course. Lakasan mo, di marinig. Hindi marinig. Ayan pala si Mama eh. Nandito pala si Mama. Nanonood pala si Mama eh. Ayan. Iharap natin. In behalf of surprise mo, deliver ko by Miss Maylene Palabay, of course, Christine. We wish you all the best. Happy birthday. Mag-aral ka mabuti, Nani, ha? 11 ka pa lang. Way to go pa yan. Maraming pang panahon at sana hindi pa ito yung muli nating pagkikita. At gusto ko sana pag sa muli nating pagkikita, siguro naman kasama ng professional o hindi man, basta wag lang sana ay nakawala. Huwag pag-aasawa ng maaga, ha? Baka may boyfriend ka na. Wala pa. So, unahin talaga natin ang pag-aaral. Dahil ang pag-aaral, yan ang may papamalat yung magulang ko sa'yo na hindi mapapalitan at makukuha ng kahit sino. So, Christine, we wish you all the best. Happy birthday ulit sa'yo. So, guys, don't forget to like and subscribe sa akin channel. Subscribe mo si Libre ko. By Miss Maylene Palabay para updated kayo palagi sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, lagi lang po nating tatandaan. Keep safe everyone and every gising is a blessing. God bless. Bye!